Hi guys, welcome back in my channel. For today's video, maglalaro po tayo ng Among Us. So, public, let's go. Tayo 6, 2 impostor. Oy, may nag-leave. Hindi niyo po ako makikita. Okay. Starting the game na po. Sana impostor. Ay, crewmate lang po ako. Okay lang yan. Let's go. Okay, may tax ako dito. Oh, bilis. Kilis. Ano pa yung mga tax? Ang dilim. Okay, choose na. Okay, bot. Ito. Emergency meeting. Okay. Bakit nag-emergency meeting? Okay, may gagawin lang siya, yun lang. Vote out nyo muna. Give ko na lang. And stop siya. Vote na daw natin to. Vote natin siya. Sa medbay, okay? Sama natin si Green sa medbay mag-scan. Para kung innocent siya ako, titignan ko pa kung ako'y pwede mag-scan o hindi. Yawa was not anti-store. Okay, let's go. Sama natin si Green. Uy, wala. Okay, innocent siya. May tao dito, okay. Innocent. Nice. Kana, samahan kita. Sasamahan kita. Hindi lang naman. Saan siya galing si Cookie? I'm innocent din ako, okay. Ha? Okay. Oh, dead body reported. Nagulat ako dun, ha. Okay, patay yung sita. Kunin ko tablet ko. Nasa tabi mo yung tapay. Patay. So, nasa tabi mo. Excuse me. Hi, Dad. Wait lang po, guys. Make sure you hit like and subscribe and click on the bell so you get notified for whenever we release new YouTube videos. We're also on Facebook, so make sure you hit like and see first and follow us on Instagram. Ay! What? Talo kami? Umalis lang ako saglit. Sana maging impostor ako. Pating kara. Okay na yun. Okay na yun. Umalis lang ako bigla. Tapos talo na agad. Walang magli-left ka. So, starting na po tayo. Sana po tayo ay impostor. Tayo ay minamalas. Kaya ito po ay naging tayo isang crewmate. May scan ba ako? Walay. At nagawa na tayo nito. Okay. Muna tayo dyan. Punta tayo sa lights. Kasi pinatay agad ang lights. May nagsabot. Bakit si Blue parang suspicious? Hindi siya pumunta sa lights, pero okay lang nga dun. Punta pala ako sa lights. So, bobo. Because Blue, kahit di ko sabihin, ayaw sabihin, baka mamaya mali ako. Kaya mabuot ko muna si Blue. Okay. Buot natin si Blue.
Sabi ko sa'yo, pag malapit na matapos. Yes, may mais tayo! Yay! Dati, kung kaya yung ipa-shred. Okay. Shred mo yung mais. Okay. Ito niya, mas ga. Shadow. Nabuot ko si Blue kasi kala ko siya and then si Light Blue daw. Okay, si Light Blue. Magwawan sa garahe. Magalaba. Oh, kaya pa siya naglilip. Minsan ganyan ako pag ako na talo, edi maglilip ako dahil nagigilty ako, nainis ako. Fixed light. Okay, tingin muna tayo dito. Baka meron tayong tax. Ayun, hindi ko makita yung tax, okay? Slowly. And then go. Where's my guy? Dito sa Med Bay. Malapit ba ata matapos? Yes. Yes, tapos na. Okay, thank you daw. Welcome. Dadalawa lang kami pila. Okay, meron dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos na yung tax ko. Malapit na matapos ang tax ko. In nag-invitation na lang ang tax ko. But may nagkaroon ng emergency meeting. Okay, papost ko muna guys hanggang sa matapos to. Okay. So guys, mag-skip po tayo dahil hindi ko po alam kung sino. Bago tayo mag-skip, tingnan natin yung chat. Si Pink kanina asa ang bilis matapos, di pa ako Pink. Was not impostor. Nagkamari ang lalaki. Di ko alam. Lalaki babae. Di ko alam. So, punta tayo sa nag-evasion. Vlog ko to. Okay. Punta tayo sa nag-evasion. Doon ka. Baka makako yung sabotage mo. Batay. Hindi. Baka ako patayin pala. Ako'y kinakabahan na. Okay. Easy lang tong wires. Diretso lang. Straight. Okay. Punta tayo sa lights. Lagi siya blue suspicious. Parang suspicious si blue. So guys, mabuot ko si blue, okay? So mamaya tayo mag-emergency meeting. Oy, doon ka. Nata tayong tax. Sa security pa. Meron tax na importante daw to. And may dead body. Dead body reported. What my dead body? Si purple. Teka lang. Doon si purple eh. Si orange galing doon eh. Si orange. Si orange galing doon ata. Nakita ko. So orange, buvote na namin kay ikaw. Sorry kung hindi ko impostor. Orange. Kasi galing siya doon sa vent. Ay, hindi. Galing siya doon sa nag-vent siya. Sana tama. Oh, di ba? Tama. Kay Zero impostor. Victory. So, starting in 3, 2, 1. Okay, start na tayo. Senyorita. Thank you. Senyorita. Kain na kami mais siya. Kumit na naman tayo. So guys, babay na muna po guys. See you in my next video. Ito na muna. At sa susunod na maglaro ulit ako ng Among Us with Roblox kasama sila Margo Monique. Bye guys. See you in my next video. Don't forget to subscribe and click that notification para lagi kayo updated sa akin YouTube channel. Bye!